umaga, susubukan naman natin kumuha ng Puto na Choco na Puto. Sobrang lambot at malinamnam at napakasarap na tiyak naman na magugustuhan ng ating mga anak. Ayan. So, simulan na po natin. So, ayan. Kailangan natin ng 1 cup of sifted all-purpose flour. We have 1 cup of sugar. We also need 2 sachets of Milo. Then, 1 cup of water, 2 eggs. We have 1 tablespoon of oil and baking powder. So, kailangan din natin ng Bearbrand para ma-enhance lalo yung lasa. Yan, simulan na natin. So, paghalu-haluin lang natin ang 1 cup of all-purpose flour, and then sugar, and then yung Milo, kailangan nating i-mix. So, mix lang tayo. And then, 1 sachet of Bearbrand. Ayan, pampasarap lalo to. Okay? So, magugustuhan talaga ng ating mga bata or ng ating mga anak. Ayan, haluin lang natin. Halo hanggang sa mag-combine na sila yung ating mga wet, yung ating mga dry ingredients. Then, add na natin ang ating baking powder. So, dahan-dahan lang yung paghalo. So, siguraduhin natin na hindi natin siya ma-overmix. Kasi hindi siya aalsa or magiging matigas yung ating puto. And ngayon naman, i-prepare na natin yung ating mga wet ingredients. So, we have 2 whole eggs. Ayan. So, i-beat lang natin siya. Ayan. Then, add natin yung oil. Vegetable oil yung ginamit ko dito. Para kahit ilagay natin sa ref, hindi siya moist pa rin siya. Ayan. Tsaka naglalagay ako ng oil para hindi dry na dry or kahit hindi na ako maglagay ng oil dun sa ating molder. Okay? Pagsamahin na natin ang ating wet and dry ingredients. Ayan. So, dahan-dahan lang sa paghalo hanggang sa magiging well-combined na yung ating mixture. Then, add natin yung 1 cup of water. Hindi siya malamig, hindi rin siya hot. Yung warm lang. Okay? Room temperature lang yung ating water. Ayan, para mas okay. Ayan, nakikita nyo na, smooth na siya. Ayan, halo lang natin. Kasi yung Milo, medyo may buo-buo siya. So, siguraduhin natin na hindi na natin tunaw na siya. Ayan, no? Nakikita nyo ba? Smooth na yung ating mixture. Yan. Then, i-rest lang natin siya for 15 to 20 minutes. Then, lagay na natin sa ating mga molder. So, first time kong gumamit ng flour molder. Try natin kung ano ang kalalabasan nito. First time ko siya. In-order ko to sa Shopee. Yan. So, habang nagpe-prepare ako nito, nagpapakulo na ako syempre ng ating tubig dun sa ating steamer. Ayan. So, para paglagay natin, kulong-kulo na siya. So, mahalaga na kumukulo yung ating tubig bago natin siya ilagay. So, pagkatapos, i-steam na natin siya for about 10 to 12 minutes. So, siguraduhin natin na hindi tayo binubuklat ang ating steamer hanggat hindi nakaka 10 minutes para maiwasan natin yung pagbagsak ng ating puto. And after 12 minutes, eto na. Ang ganda, 'di ba? So, kitang-kita nyo, hindi siya dry. Ito na yung flour molder kong ginamit. So, nakakatuwa siya. Ayan, magugustuhan talaga ng mga anak nyo.